Tapi ini, diagnose sa ni, tanay. Okay. Tikas. Normal lang hani. Sige. Ato testingan kung magkajud ng laban. Kay maglabad sa mga tuyo pag ano finally na plaster. Oo, maugajud no. Tayo dugo, di ba makapal kung sugo, relax lang. Sakbot lang yung makawin kami. Resulta. Ang sugo. Ditsugikan. Pati mo? Ay, laro. Ako na maliit din niyo. Napansin mo? Oo. Spine niya, plaster. Okay na, okay na sipin tigas. Hindi mo pitigan, hindi mo nalagatak, kaya mga plaster. Oo. Mani sa baya, kay plaster man diri. Pansin mo? Mao to maaho ni naglagatak ko yung ano plaster ko to perminti na ako pati. Ini na Lisa. Atake na? Nalisa. Pag di ka plaster, grabe yung lagatak. Kaya nangaubos mo sila. Ako grabe Nalisa ka lagatak. balik. Sige na lamang ko ato gilot pero may lagatak. Relax. May nervous ka. Okay. Napian. Sige, hindi. Apa? Oh, suka mo. Tapos na ang dili. No, okay. Bal! Bati mo. Relax ha. Huwag kong subisan gamay oh. Labi na kung John Litson na, grabe. Uwil. Ito bati mo? Nalisa mo yung tuhod niya. Pero Kapansan niya gamay kay biti. oh, pusog. Grabe man ang hangin ng pundo. Automatic ginawa yan pag mabito kita lang. Ano sa daw bang daw. Ang bati mo dali. Alisa ni mo waya, asay. Ito. Relax. Biti mo? Biti. Kapilin. Sige, bisahin. Sige. Sinong sa ako kapinis? Ups ka, tata. Relax, oh. Basta na. Ba't yung mga hawak ni Te? Tikas, ma'am. Tikas. Ito, ma'am. Okay, kumpasan na ito na ang biti dito. Anto? Bati mo? Basang. Oops, adalag ko. Sige. Relax sa pagkando ko. Nabiti. Hindi ako likod. Oh, nabiti, no?